Hi guys! Welcome back to another video. For today's video tayo magmumukbang. Meron tayong pritong talong, inihaw na bangus. Ayan. Talbos ng kamote. Bagoong, toyo. okra, kamatis, at ang ating kanin. Meron tayong hotdog doon. Ayan, hotdog yung ano kanina. Leftover. Kanina umaga. Natira kanina umaga. Okay, let's begin. Napag-pray na ni Chadeng kanina. Yes. And let's eat. Wow! Habang kain tayo. Habang kumakain tayo, tatanong tayo ng mga meron tayong mga questions. Para naman. Lugi ako ang magtatanong ha. Nakap mo dyan. Nagilid. Diba? Just niluto ko lahat kanina. Tapos ko na nagluto. Diretso. Sarap. Mukbang. Ano yan? Questions. Mga gantong pagkain siyempre masarap. The best. Okay. Pagkain. Pagkain probinsya. Inihaw mo to? Oo. Sarap. Meron tayong question na mga personal question. Tapos meron din tayong mga ano, yung nauuso ngayon. Yung ano, Nauso. yung mga nauuso question yung mga who's most likely, ano. Yun natin. Question. Bagoong with sili. With suka. First question. How old are you? Pinagpawisan agad first question. Ngayon na. 1991. Anong taon na yun? 28. 28. Maaga lang nabulok. Ako din sasagot, hindi niya. Oh, Ikaw sige. Awag ka Okay. din. Ako, 25. 26. 26, sorry, 26. Yung totoo. 26 nga! Next. Ilang years ka na dito sa UAE? Bakit na ako na? 6 years. Dumating ka dito, 2014? 2014. Ay, 2014. Ako yan 6 years. Wala akong kakilala. Yung ano lang. Mga kasabay pupunta dito. Kasi agency. At through agency kayo yun sa Pilipinas. Ng okra. Ang sarap na kasarap. Ibig diba? Nakain mo to? Nakain mo to? Hindi. Hindi. Ako, Bagoong. 6 years din. Ano man ka po nakadating dito? July. Ako 6 years din. 2014. Ay, 7 na pala. Kasi January ako dumating. So, 7. Hindi. Ha? 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oh. 21. 20 pa lang ngayon. Ito pala. So, 6 years. Ikaw magsi-6. Ako 6 na. 26 sa July. Ako naman. July 11. Dito kasi si mama ko, si ate ko. Pero through agency pa rin ako pumunta dito. Tagal mo na, ubus ko yung talong ko. Okay lang. Hindi lang maka. Ay mo ba? Gusto ko makain ako. Next question. Ano ang work mo dito sa UAE? Siguro, sige, dati na lang nung dumating ka. Anong work mo? Hanggang sa maging ngayon. Dumating ako dito sa finance. Office boy. Tapos, Tapos, after mga 6 months, nalipat ako ng haad. Ano ka ba kung saan?
Naging office assist lang. Office support doon sa taga ano. Pritong lisensya. Wow! Tapos, nung nagkatanggalan, natanggal. Tama ka siya natanggal. Tapos, nag-apply. Yung ano, yung kakilala ko doon, nireto niya ako doon sa amo ko ngayon. Nilfer ka. Wow! Bigla na lang tumawag. Natanggap ako. Ano, PRO. Wow! Congratulations. Wait lang. Stop kumain. Ikaw. Ako, dumating ako dito. Wala nang kanin. Meron pa dun. Ha? Ang dami naman mo. Ubus. And we are back. Game. We are back. Ako yung una kong work is cashier ako sa co-op. Wow! Sa mga electronics. Tapos, after 2 years, nakapasok ako sa isang kitchen equipment na company. Wow! Naging ano ko doon, naging all around doon. Wow! Naging All admin around? ako. Wow! Pati bubong. Naging nag-sales ako na Wow! sa lahat. Kung ano yung pwedeng gawin. Kasi maliit lang naman yung company na yun. So, kung ano yung pwede mong gawin, kung ano yung kaya mong gawin, yung gagawin na. After nun, hindi ako ilang years ako lang na. Kaya parang 2 years yata, ganyan. Oh my God. Sabi lang. Nalipat naman ako. Nakahanap din ako ng work. Dito na sa Musapa. Sa Yung ngayon? construction company. Oh, yung ngayon. Nasa construction company. Wow! Sa fabrication company. Doon din. All around. All around din. Admin, HR, gano'n. Ito kung ano. Pero Gawin naman pinakahawak dito. mo Ha? sa account. Sa accounts ako. Pero nung nag-apply ako doon, HR and admin lang. Pero nung nalaman nila na nag-account ako doon sa dati kong company, syempre, alam nila na medyo, alam mo din, di, ano, pinahawak na din, ganun naman dito, di ba? Yun. Next question. Anong masasuggest mo sa mga gustong maging OFW? Ito ano, pinakauna. Dapat alam mo yung purpose mo, anong gagawin mo dito. Tsaka yung talagang Yung decidido goal ka. mo. Yung decidido kang pumunta dito. Tsaka dapat may puso ka. Pusong ano, bato. Bato. Bawal mahinang loob. Ito yun. Kaya yung iba kasi tingin maganda buhay dito, hindi. Maganda kung kasi pupunta ko dito hindi pa ganun ka ano yung sahod, kaya stepping stone ayun hanggang sa gumanda. Kasi kung mapili ka sa trabaho wala. Kasi sa totoo lang guys, ang dami ditong mga Kunyari ano, graduate ka ng teacher. Kung yung hahanapin mo dito is yung pagka-teacher, mahirap. Pwede naman. Pwede, oo. Talagang ano ka. Pero yung iba, di ba? Kahit graduate ng summa cum laude, yung iba lang dito, Graduate ng engineer, pero iba yung pinapasukan iba yung nila. line of work. Pwede naman humanap ka. For example, nag 3 months Pwede ka din naman. dito. 1 month, 2 months.
Pero hindi Kaya- ganun kadali. Hanapin mo yung field mo na gusto mo talaga. For example, engineer. Pero for example, 1 month na lang yung natitira sa visa mo. Kung gusto mo na talagang makasurvive or kung gusto mo na talagang sumahod, syempre, tuloyin mo na kung ano yung job na open para sa'yo. Ganun, diba? Huwag na tayong maging mapilit. Yan lang. Tsaka yun nga, bawal yung kasi dito pwede kang ma-hospital, diba? Syempre hindi natin alam. Pag na-hospital ka, walang dadalaw sa'yo na kapamilya mo. Which is, pwede din yung mga friends mo, pwede ka nilang dalawan. Hindi ka tulad pag nasa Pilipinas ka, syempre asikasuhin ka doon. Pag Hindi, yung nagkasakit friends ka. mo may din, may work ganun. Syempre, hindi mo din sila, hindi ka din makakapag-rely minsan sa kanila. Hindi ka tulad pag nasa Pilipinas ka, syempre may mag-aalaga sa'yo. Pag may sakit ka, may magluluto sa'yo. Dito, ako talaga, I'm so blessed kasi nandito yung nanay ko, nandito yung ate ko, nandito yung tatay ko. Pero iniisip ko din, what if katulad din ako ni Daryl, di ba? Pumunta siya dito, as in wala talaga siyang kakilala, wala talaga. Paano yung iba, di ba? Paano makakasurvive ng 3 months yung mga sila, yung ganun. For example, visit visa, lalo na visit visa pumunta dito. Kasi hindi pa nakakahanap ng work. Tiyagaan talaga. Ayun. Next question. Ubus ko nung, Yun lang, dami ko pang question. Wait, hindi papa. tapakan natin. Pag mukbang daw dapat kailangan ubus. Oo, kasi siyempre, di ba, ang hirap kaya ngayon. What is your goal? Di ba sabi mo, pag nag-abroad ka, dapat may goal ka. So, ano yung goal mo? Naku. Uy, next question. Walang next question. Sabi mo, dapat may goal. Dali. Uy, sagot. Hindi, nag-ipon, siyempre. Para pang-aral ng mga bata. Tsaka, gusto ko kasi umuwi. Ayaw ko mag-work sa Pinas. Gusto ko business. Kaya dito ako pang business. Pero dito ipag-pray pa din yun lahat. Kung ano yung isip natin, di ba? Siyempre, kung may plano ka, dapat kasama si doon. Si Lord. Kasi Ay, kung hindi, ipag-pray. wala. Huwag lang basta-basta nagde-decision niya rin. Gusto ko to. Ngayon na agad. Ano, di ba? Next. Anong pinaka-kinaiinisan mo? Mainit. Ayaw ko sa mainit. Kahit andito sa Middle East na mainit. Ayaw niya sa mainit. Naiirat ako. Pag pinagpapawisan na siya gano'n. Ako, ano ako? Naiinisan ko. Ewan, parang wala naman. Parang wala naman. Ano ba kinainisan ko sa tingin mo? Alam ko na. Pag yung inaantok na ako, tas yung may manggugulo pa sa akin gano'n. Alam mo yung makukuha mo na yung tulog mo. Ay, naman sino. Tapos, hanggang may kakausap. Sabi ko, nakakainis yun. Andun ka na eh. Makakapitik ka na eh. Makaka-admit ka na. Kakausapin ka. Wala, yun lang. Anong nagpapasaya sa'yo? Lord. Ako? Ano nga? Si Lord tapos sino? Hindi pa din namang bagay. Kunyari sapatos. Diba? Nantay mo ata na ito. Hindi. Wala akong sinabi. Dali na. Dali, Lord na. ano pang iba? Family. Mga bata. Ako, ano mag-research ako? Saka shopping. So, dahil kasi, pag pumunta kami sa mall, kahit di kami bumili, okay na sa kanya yung lang kami ikot-ikot, gano'n. Okay na sa kanya yun.
Ako kasi ayoko. Diba? Anong gagawin? Walang papili. Kaya nga, hindi. Pag pumunta kami sa mall, gusto ko bibili kami. Kaya, ayun. Pero meron akong napanood dati. Dapat daw. Tips to. Kung may gusto ka, huwag mo bibilin agad. Diba? Sabi Isip ko ka sa kanya. muna. 30 days. 30 days. Pag gusto mo pa rin yung bagay na yon, di balikan mo at kung may pambili ka na. Kasi it means hindi ka yung yung panic, ano ba yun? Yung hindi ka agad-agad na bumibili agad. Nakita mo, ay gusto ko ito bibili. Wow! Okay, malay mo. Tipid tips o ano? Tipid tips, pala lang. Ano, malay mo. After 2 days, alam mo na pala yun. Di ba? Sayang lang. Next. Anong attitude mo ang gusto mong mabago? Ako kasi pinag-ready niya ng question. Ano? Mainipin. Ayaw ko lang. May sabi lang sa mabagal ko. Kung bago ko na, parang lumalabas yung ano ko. Attitude! Kasi ayaw kong mabagal ko na. Kasi si Papa, ayaw niya ng ganon, dati. Dapat naging mabilisan. Na-adapt mo yung ganun. Nalo. Kaya na, parang nagagalit ako pag ang bagay-bagay. Yun lang. Grabe, naubos yung isang ano. Baka may naisip ka. Ha? Nagtira pa. Yun lang. Marami pero yun lang muna. Ako naman. Ako ano ba? Yung pagkatamad. Ano? Gusto kong mabago. Yun. Ha? Alam ko na, meron pa. Ano? Pagka malakas ko kumain. Ang damad kasi. Minsan tinatamad ako. Ganun. Pag nag-focus na ako dun sa isang bagay, dun na ako. Dapat multitasking. Multitasking naman ako sa work. Pero pagdating sa bahay, parang ano mo yun? Ewan ko ba? Bakit ganun? Kasi, Next na. Anong nagustuhan mo sa akin? Dali, nabilisan mo. Hala, nakapag-mix na tayo. Sarap. Ano? Ayusin mo. understanding. Mabait. Maganda. Pagmahal. Saka ano, galante. Bas na? Oo. Ako naman nagustuhan ko sa'yo ay... Lulul. Uy, Ay, so... Ano ba? Ano ba din? Ano, pwede mo kinain ko. oo nga, hindi ko ito nakain eh. Saan ba ito sinasasaw dito? Oo. Sa Hindi ka toyo. kumakain ng ganito? Hindi masyado. My gosh. Kumain ako kanina, tinikman ko. Ang nagustuhan ko kay Dada, maalaga kasi ito eh. Nagluluto. Naglilinis. Housewife. Baliktad. Ano?
House husband. Joke. Hindi, ano mo? Bakit? May joke pa. Hindi ba ano ito masipag? Magluto, maglinis, maglaba, magsampay. Ayaw lang talaga niya magtupi. Ako lang Plancha? nagtutupi. Tsaka plancha. Pero sobrang sipag. So sweet. Minsan nakakainis lang kasi. Tsaka funny. Funny! Hindi, minsan nakakainis lang kasi alam mo yon yung seryoso. Tapos siya parang nagloloko-loko. Naiinis ako sa ganun. Naiinis ako. Hindi ko alam kung seryoso ba siya. Or nagloloko ba siya. Ayaw kasi ng ganun. Pero may bait. Tsaka ano. May bilan niya ako ng mga regalo. Hindi, joke lang. Hindi ba? Hindi ba? Labas Minsan mo nga lang. din yung mga ano. Pero lagi kong sinasabi sa kanya na hindi naman ako ano. Ang ganun ko naman kailangan yun. Pero sinasabihan ko siya ng ganun. Next. Pinakaayaw mo sa akin. Tamad. Sinabi ko na yung kanina. Mag-toothbrush. Ikat mo yan kung palit. Hindi na nito. Hindi ba nito? Ulitin mo! Ano ba yan? Ulit yung tanong. Ayoko! Ikat mo na lang. Ayoko. Anong pinakaayaw mo sa akin? Tamad. Tamad talaga. Ang grabe, talaga. Pakatamad. Hindi, pero pag naglinis naman ako talagang naglilinis ako. Diba? Ayusin Napanood mo. mo lang, napanood mo lang yun. Ayusin mo kasi yan. Dali na. Ilalagay ko yun. Ayusin mo. Dali na. Ayusin mo. Ano? Yung... sensitive. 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 Saan? Sensitive. Ang sensitive. Sensitive sa ano? Kunwari man. Ang sinasabi ako. Eh, hanggang nakakainis naman kasi yun minsan. Hindi. Next. Ako pa. Ano yun? Nakaayak ko yun. Huwag na next. Ano, hindi pwede. Next! Nakaayak ko kay Daryl. Tamad. Mag-toothbrush. Yan ang ikakat ko. Pinagpawisa. Yan ang ikakat ko. Ang dahil naman. Kasi, yan- Babantayan ko yan. Sino Pag sino in-upload nag-edit? niya. Sino nag-edit? Dahil ni baby. Ano? Hindi nakikinig ito. Hindi na kikinig. Pag sinabi mo tama na, hindi talaga. Tapos, ano pala gantian? Hi? Kunyari kinurot. Hindi, kunyari ginto. B, ako na. It's my turn. Huwag kang sinagot. Pagka namumurot, umurot ako. Ang gagawin niya, 2 gantian sa kanya. Tapos sabihin niya sa akin, oh, ano, quits na tayo ha? Tama na. Ganun. Siyempre, hindi ako papayag. Kukurutin ko rin siya. Tapos babawi at babawi. Nakakainis yan. Ang ugali niya. Oh, next na. Next. Ito na. Tapos niya yung mga question na gano'n. Ito na. Who apologized first after the fight? Me. That's me. Always. I don't have pride. Kasi mali niya naman yun. Tapos na. Next. Who is the funny one? Me. Nag-isip pa. Siyempre. Second. Who is Hindi more... kasi pag ganyan na, funny na yan, Next. Who is more romantic? Me. Ano ba yan? Palaging ikaw? Kasi ba sa tingin mo? Oh. Who is the better cook?
My God. Tinatanong ko ba yan? Pero nagluluto na din ako Yeah. ngayon, di ba? Mm. Who has better taste in music? Me. Minsan nga may alam akong kanta, hindi mo din yung alam. Hindi ko alam ang title. Marami akong kanta alam. Hindi ko alam ang title. Siya daw. Wait. Ah, Anong gusto kong music? Anong genre? R&B. Ah. Ano, hip-hop? Mm. Yung oldies? All this tsaka Ano, reggae. reggae pala. Reggae like that. Okay. Sino ang mas magastos? Saan? Depende. Sa material things. Ako. Siya. Sino, sa food? Ako pa rin. Hindi, pareho tayo kasi wala naman sa food, hindi kami masyado. Nagbabudget kami pero hindi namin super kinokontrol. Sa food? Sa pagkain. Wala. Kasi Go lang. go lang kung ano yung ano. Sino ang mas magaling mag-budget? Ako! Uy, nakawan din ako. Kasi siya, nagkasabi pag, kaya minsan po, dapat binibigyan ng pera eh. Pag may pera to sa wallet, sige, gastos, bili lang siya ng bili. Ganon. Kaya hindi ako naniniwala na ang Ilocano ay kurito. Hindi ako naniniwala dun. Kasi siya naman, Ilocano naman siya. Pero wala, mawaldas siya sa pera eh, gano'n. Oh my gosh. Hindi, I mean, maano siya. Yung mabigay siya, gano'n. Or mabili siya sa mga, lalo sa material, si Daryl, super kung hindi ko pa siya kokontrolin, ganyan. Sa sapatos, okay lang naman guys, wala naman akong problema pag Wala pumili kayo bang ng sapatos, ganun, wala, sa akin wala akong problema yun. Pero, dapat syempre i-budget nyo din, di ba? For example, gusto nyo ng itong sapatos na to, edi ngayong buwan mag-save kayo ng 200, next month mag-save ulit kayo ng 200, hanggang sa ma-reach nyo na yung gusto nyo mabili nyo. Ngayon, bibili ka na ulit, ganun, isang bagsakan. Tapos Okay, alam next. mong walang, sandali, nag-i-explain pa ako. Alam mong walang matitira sa'yo, pero bili ka ng bili. Ako lahat ganon. Not good, my friend. Alam mo yung, meron nga akong nabasa, yung dukot, tsaka yung, ano yun? Kurot. Kurot at tsaka yung dukot ba yun? Dapat kurot lang. For example, meron kayong 1,000 na savings, no? Gusto nyo ng sapatos na 1,000 din or 900. Hindi naman yun pwede, di ba? Hindi. Ano ba? Yung sahod mo, mas malaki pa yung expenses Oo. mo. Tsaka, basta, ganun. Sa sahod mo, ano lang, kurutin mo lang yung sahod mo. 100 lang, 50 lang, ganun. Next. Sino ang mas organized? Me. Damitan mo, hindi mo maayos eh. Ayos. Dahil. Ano? Ang dali na. Tuloy. Oo. Oo. Kasi, Ako laging nagkaayos eh. ayaw niya lang maalikabok. Ganun. Which is okay naman, di ba? Next. Sino ang mas matalino? Ano? Ikaw ang sumagot. Gusto ko sa'yo manggaling. Depende. Kasi, Sa anong bagay. sige, saan ba? Hindi ko alam, pag-aaral, school bukol ako eh. Ako din naman yung school book ako. Wala pang talaga. Oo, ganun. Hindi naman kami masyado Ito matulog. gusto rin. Next, sino ang madiskarte? Ako. Oo, siya madiskarte din siya. Sino ang problem solver? Ako. Kasi pag may problema, dapat for example kami may problema kami. Like, sinasabi ko naman sa kanya, pag may problema kami, hindi yung dudugtungan mo pa. For example, paano yung kunyari tayong dalawang, paano bang example ng natin? Kunyari may problema kami, tapos sasabihin pa sa akin, may problema, sasabihin pa dyan, ikaw kasi ganyan. Dapat hindi ko nun, di ba? Dapat kung may sinabi sa yung problema, yung isang tao, or pag may problema kayo, dapat ang iisipin nyo agad yung solution.
paano ba natin ito solusyonan? Ganun dapat agad. Parang mas hindi na lumaki yung problema. Kasi dudugtungan mo pa, dudugtungan. Diba? For example, stress na nga yung tao, stressin mo pa, mga ganun. Then, next. Sino ang mas mabait? Ako. Wala mo ka? Ikaw. Hindi. Lalaki lang. Buwet din naman yan. No, depende. Pag mainit, hindi yan mabait. Masungit. Kaya dapat laging naka-electric fan or pag ano. Sino ang generous? Pantay lang, pantay. Oo, lalo pag may pera. Pantay. Pero pag walang pera, mas lagi sinasabihan ko din siya. Kasi minsan gusto niya, for example, gusto niya magregalo, may mga events, or gusto niya akong regaluhan, sinasabihan ko siya na okay lang naman na hindi, ganun, lalo na pag walang pera, ganyan, hindi naman importante yung mga ganyan. Kunyari, may kailangan yung mga family namin sa Pilipinas. Wala namang problema sa amin, pinag-uusapan naman natin na kunyari may magbibigay kami doon or magbibigay kami sa part ko, ganun. Walang problema. Sino ang mas magalang? Ako siya. Siyempre. Ba't kung siyempre? Uy, magulong din ako ah. Ay, kinakausap mo yung ate kanina dun. Ang work mo? Ay, anong ginagawa mo dun? Gawin lang, sagot mo. Eh kasi kaano ko lang naman siya, ka-flat lang naman natin siya. Diba? Pero ako mas Ah, bakit? Paano ka naging magulong? sa inyo hindi kayo nagbamano eh. Nasa ano kasi kasi laking Maynila. Hindi kami masyado sa mano yung hello po, ganun lang. Sa kanila kasi, Kaya mo bless. okay lang mag-bless. Kami kasi beso. Joke. Joke lang. Hindi, joke lang. O, ano na? Next. Wala na! Wala na. Tapos na! O, ikaw, may tatanong ka ba sa akin? Wala. O, yun? Ano tatanong? Tapos na ang ating mukbang. Sobrang busog ko. Guys, tapos na. Ang natira ay tinik. Nagtirang okra. Dalawa. Dalawa at tatlong ano. And thank you for watching. See you in our next vlog. Bye! Please Kung hindi ka pa subscribe. nakapag-subscribe, ikaw ay mag-subscribe na, like and share. Maraming salamat guys. Mga best friend.